Tigil. Neno, punta ko rin saya. Pres, kata, do ko yung tarima. Subhanallah. Nene mo na ito ay na. Ay kaya sababan sa kaya pakapalang bayang wata iran. Miya kaysa, si Imam sa masjid na bisa rin sa may dalawang nanuron makasong. Mundo do ko siya kong mga poste. Miya ilangan na liyan na duwa katawawata. Si Umar at si Uthman. Ini tulad ang siran. Kadiya kang siran kalipatan ng mga wata. Anyo mailay. Aba kalo-kalo mambuag yung mga wata yun. Namambuloy lagi nila. Si Umar at si Uthman. Alam mo, lagi dumangili mga wata yun. Mga Arab, ada masa pulo sudah diran. Kaya suka kasi Omar na walo ragu. Nag-iari niya na si Uthman na ragu. Kailangan man nagyang ayawata. Si Tamar Sari, bilangag si kuka kanina Omar sa Quran. Bilangag na. Uwi-uwi ako yun. Ito rada ka siran. Bilangag suwari si kuka kanina. Ika ka na kumalo siran yung gawan, lumig ka siran. Ano po dilan? Bilangag siran mo. Ano po dilan? Siran mo. Ano ka tao magari? Ilaman ng mga Arabaya, mga bilangan to, mga watapan. Kaini pang dokiran so nga bilangan to. Basta sila sa maskit na tatarong ka. Maskita na. Nasakta na mga maranaw. Di nga ganun so imam, pagkanugan ng mga wata, di susuntuka. Di kira sila sa likod, maskit, di kira tarawi, mata nga, di ka pagkaiman. May kira man ako, nagkusugat ka man ako, dahil siya tutulod. Siya sa inyo tuno. Nasupa ka, nalangon na yung wata, naman na isang kalangan, napakaisip. Napakaisip sa mga wata. Na may kapruko, nadang sila mga bruko. Kadang kila ni pamangdaw, so kapagalatisi ko, mas. Kanita mamudaway, si Mamu siya, mayan, mamukag, suli na kamata. At mapagunga sumangga sa santo. Lubog siya, lubog si wata. Missing bayang nila, kaya bayaan yan so, wata na dito tamtamling sa masjid. Miya de so kapag gadagisi ko masjid. Nasira na mga Arabo. Basta pa ko sa wata yan. Saya, tatarkin. Kumanya may sa mga wata yan na tining rin ang ulo niya. Kapikisa buti na basta di ka isipin na di ka digaw. Na miya kala sa wata na formal na wata. Naging mga wata na inikili na sa masjid sa playground. Miya kata sa span na amen. Naging mga Arab na di formal siran. Pag-uudatan nilan so, sambayang asobra ka pa sa lumadanga kay gobernador. Karawa sa kaswata ka, nalihintay ka sa dangay gobernador. Piya ka niya may gobernador. Ino nga siya pa ko nung tawata ka ini. Opisina kini. Panubos walay wallang. Giyuto. Tatanong kila ni Mamang so pinaka-basic. Wata, ika di sumok, ina na maskita na. Paano mailis? Kama mo, inasito ko mga dizali ko, naliga dinikit maritis. Hiyawida ka tagi man do. Ninisin na sila. Niya kapal sila lumang sa Quran. Nabati kami niya kapal sila lumang sunan, nihintay kita sila, hindi, muntong sila. Sunan sila sa mga lawat, mga atat. So to sa wata, na maranaw, to na mata, hindi tamaling sila ro. Pero na kasi tingin na ito may bisugan niyo. Tingin na di kami di malangag sa Quran. Tingin na tan. So nga rana ka, sakan si Umar. Pero dali ka, walo ragun. Yering, ang tayo nga, Uthman. Pero ragun, namaragun. Ito na bisugan niyo. Si Abi na makasangboy kami sa asar, na ibagag kami niyan sa masjid. Naputwa kami niyan, makasangboy kami sa Aisha. Alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas... Ito na panimid. O ito sa masjid. Ito na ibsuan niyo. Bilangag-lang sa Quran. Inuro ka bilangag. Pasangan tingin na, kaya talawan ako ka Jews. Walo ragun idin, kaya talawan sa Jews. Nasa kata na lamig na ng puti na rin sa ka Jews. Kaya talawan ako ka Jews kasi ako mabuti ito bilangag kiyabi. Di kira mapiaso kayo na mapiaso nga. Nato na ibsuan na ka. Nagyariya ka na siya ka lang nga gumambu. Sorry nga, kaya piraan. Dapat niya kasamo-samo. Di kailokan sa Jews. Ano nung magsada? Ang inaniwa, tama sa mo. Okay, naigiyat ka. Igiyat na sa kanya. Natiga ka na mata. Nung imaswa sa hindi. Imbaga ka so at ka saan?
masjid asar. Kalingan awida kali ito na penderag, antara pemanegong, nga masih siap sa masjid. Nanti apa nih, berinakin na biar sa masjid itu. Dah, makanya si duga masih siap suata ka sa masjid. Nanti 5 taon si kulang ko nabsud sa masjid, masih siap suata ka. Nanti na mata na ako mga tao ko, niya mga pipi kamiyid sa wata. Apa yang nakasumi na masih siguro suka-suwata ka na sa masjid o di pa nang bahay na di mamatya sa Quran. Hindi ka na mata, babuyag kawit sa hindi na kayo. Pekat, mapitaw liuran. Subhanallah. Kaya niya kapira gawin puno ko sa Davao, ang namin ipagdayakan. At tigin utuwa, menutuloy na sa kami tigin alin. Sa kami pamilya. Naknaba kami, din na miyang adir kami. Din miyang adir kami. Kalaw kami profesional. Din miyang adir kami. Ayaw kang tigin, kaya gedema. Sa deg sa beli-beli, ang ilang na degree ang may pasadami. Kasi kang tigin alin, ang madagal ako may pasad. Naya ka nung tigin, kaya gedema, deg beli niyan, na kumatay si inaakan. Miyatay si inaakan. Nasitigin kaya pantagan, ano to, pragata na yun. Na di ni kata to na isugo namin. Na di kami dito dito nga. Di ni kata to na hindi meron. Baka ni mataw rumino. Baka ni mataw subayin sa miyatay. Bigyan dia kataw namin kadaman zero knowledge sa agama. Na baka kami miyakapangwa sa mga ustad, mga alin. Mga ustad ang pinagpinakan. Na miyakapamikira ko, Allahu Akbar, ya Allah, deg sa beli-beli ang ilang nag-graduate niya magaryari. Kaan na attorney kami, naan na doktor kami, ato rin kami katoon. Nakakitingin numatay sina, lang kami mga ganda, kato ni kiti, meron din yung katawan. Ito na, bunrakwa namin, beras namin, takan to na. Nasubra ko sa inibulan sa matugaway, gamiyakan nawa po. Nato natin inisiwa ka nostal, namiyang inubawon sa okay, tama ka pangadiya ko, apya ba online, kabisya ko, gila kami pita ka, kami mamuko, maganda kami upso kami sa Davao, namiyang kadang-kadang labtawagon. May nikarangakan na to na mapuro iran ko. Abang abtiwag yan, janitor ka. Ino ka mamadang ni tawag na mapuro ka iran ko. Eh, niya mo di matiro, nandiyo ko niyong tawagi, kakanabay mo ito opisina, kaakad. Mapay na tanong ni Bitira eh. Namiyang inuba kong tingin ustad sa ukit. Namiyang to na nagito ang mga online class. Ang ginasuting to na pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Miyang inuba kong sa ukit. Namiyang katon ako sa mga Islamic online class. Naro kong ni mga di ginagagawi, ikinamiyang kapasad ako mag-opisina. Tiga ka sa ginawa, kanino gusto mo? Igina di kami ni Bitira eh, ganito kapag dami sa tara. Na so mga normal na mga basic ang mga tayo-tayo na katawan yan. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahul Musta'an. Ya Allah. Inna lillah. Hindi naman ang mga tataw sa dikr. Ini ito, alips ni mga li. Kagi man na maranaw, kutuka-tuka nga sumataw, huli mataw, sa nga hindi ka dikr. Kadi ba ka ato? Kagi dari maranaw, ay ginada pa nga di matao, na barang-barang at hindi pa naroon, mikos-mikos. Anam niya to, Masya Allah. Ano betul sa Masya Allah? Siko mapia. Ano ba siko? Marata. Ano may lang na-post sa Facebook. At lagi ang desiran. Siko kita may post, Masya Allah, pero may atayron. Ibet matang wala nga. Mana misubulan nuto ko bulog, ibet siko agama. La ilaha illallah. Ang nabalita, biyahaan na Makkah. Miyagbaha sa Makkah. Ini posta mga maranoro, niabot yan sa mga comment. Masya Allah, ibig bagbahaan na Makkah. No, ito hindi mga tulibot ka. Igira namin ang nagkamapi balita, na nga dito na Masya Allah. Igira man ang mga rarata, o yung mga hitang tumapia, Subhanallah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Inna lillah, rupu sara. Di yung tuwa, at na miya kapas na, o may miya kapaso, Inna lillah. Di ka masuk